Ito pong si Claire Eden Contreras o kilala bilang Maharlika dito po sa social media pero ang bansag po natin sa kanya ay Maharlika sapagkat mukhang luka, -luka na po yata ang pag-iisip nitong si Claire Eden Contreras ay patuloy lamang pong naninira sa iba't ibang personalidad dito po sa Pilipinas at ang masakit po dito mga tol, ito pong si maharloka hindi po ito Pilipino ito po ay isang US citizen at pinaniniwalaan ng ilang mga manonood niya na katotohanan ang mga sinasabi kahit alam naman natin na ito po ay pawang gawa-gawa lamang o mga invento lamang sa imahinasyon nitong si Maharluka. Yun, magandang araw sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay August 27, 2023. At mamaya ipapaalala lang po natin laban po ng Gilas, Pilipinas dito po sa Angola. Ito po ay pinalo ng Italy nung isang araw, kaya naman ang maglalaban mamaya parehas pong talunan. Pero siyempre, kita naman po natin ang naging laban po ng Gilas Pilipinas laban po sa Dominican Republic. Talagang almost na manalo po tayo pero na-choke lamang sa huli. Ito na rin ay dahil sa Grumadweight ang inaasahan po natin at number one player ng Gilas Pilipinas na si Jordan Clarkson. Ganun pa man, ipakita po natin mamaya alas 8 ng gabi ang suporta po natin, mapa nasa Araneta Coliseum po kayo o mga miyembro po ng timbahay, sama-sama po nating suportahan ang Gilas Pilipinas. Ang topic po natin sa oras na ito ay itong si Claire Eden Contreras o kilala dito sa social media bilang Maharlika. Tinatawanan lamang nito yung warrant of arrest sa kanya ng korte. Higit sa lahat mga tol, patuloy lamang ito sa paninira, sa first family at sa lahat ng mga naka-attach sa gobyernong ito. Latest sa target niya ngayon ay itong mag-asawang Tony Gonzaga at Paul Soriano. Kumagawa ng kwento mga tol. Napaka mapanirang puri talaga ng tao na ito na si Maharlika. Ito pong si Claire Eden Contreras o kilala bilang Maharlika dito po sa social media pero ang bansag po natin sa kanya ay Maharlika sapagkat mukhang luka-luka na po yata ang pag-iisip nitong si Claire Eden Contreras ay patuloy lamang pong naninira sa iba't ibang personalidad dito po sa Pilipinas at ang masakit po dito mga tol ito pong si Maharloka hindi po ito Pilipino ito po ay isang US citizen at pinaniniwalaan ng ilang mga manonood niya na katotohanan ang mga sinasabi kahit alam naman natin na ito po ay pawang gawa-gawa lamang o mga imbento lamang sa imahinasyon nitong si Maharloka ganun pa man wala tayong magagawa sa mga tangahanga nitong si Maharloka kasi pinaniniwalaan nila itong si Claire Eden Contreras. So be it, kung yan ang kanilang paniniwala, pabayaan na lamang po natin. Pero patuloy lamang po natin lalabanan ang kasinungalingan nitong si Maharlika. Pinaka-latest dito sa kanyang kasinungalingan ay ang paggawa ng kwento laban sa mag-asawang Tony Gonzaga at Paul Soriano. Hindi ko na pinanood ang kanyang video sapagkat wala namang kwenta at wala din akong mapapala dito. Kaya pagbasihan na lamang po natin ang mga fake news na nakalagay sa kanyang thumbnail. Sino ang tunay na ama? Part 2. Gumagawa ng intriga itong si Boljack TV o oh, Claire Eden Contreras. Speaker Tambalos Los, Pabibo, may nag-offer, Sandro tumanggap ng Rolex, at kung ano-ano pang mga kasinungalingan na pinagsasabi po nito sa harapan po ng publiko. Puntuhan natin ito pong pinaka-latest live streaming niya kung saan gumagawa po siya ng issue sa pagitan po ng mag-asawang Paul Soriano at Tony Gonzaga. Maharlo ka, Claire Eden Contreras. Tumingin ka sa salamin at tingnan mo ang iyong sarili. Ang balita ko, maharlo ka. Ikaw ay babaeng mababa ang lipad. Idemanda mo ako ng cyber libel. Ha? Maharli ka? Inuulit ko, maharlo ka. Sabi ng iba, ikaw ay babaeng mababa ang lipad. Sa madaling salita, puta. Demanda mo ako, maharli ka, I challenge you. Ha? Idemanda mo ako, umuwi ka dito sa Pilipinas, nang sa ganon, pares na tayong may kasong cyber libel. O, okay ba yung challenge ko sa iyo, maharlo ka? O inuulit ko, ha? ikaw ay mababang, kau ay babaeng mababaang lipad, libelistong sinasabi ko, maharlo ka. This is Ah, Pwede mo akong idemanda ng cyber libel sapagkat nakaliba ko ngayon sa Facebook at saka sa YouTube. Uulitin ko, binabansagang kitang babaeng mababaang lipad o sa madaling salita, puta. Ngayon, yung pagkatao mo na yan, na pagiging mababaeng mababaang lipad, binibintang mo sa iba. Partikular, gagawa mo ng kwento kahit dito lamang sa thumbnail, ito na lamang ang pagbasihan po natin, yung thumbnail. Ang mag-asawang Paul Soriano at Tony Gonzaga. Hindi ka na nahiya sa sarili mo, ang gawain mo ipinapasa mo sa iba. Ngayon, meron kang warrant of arrest. Ang sabi ng mga tagapagtanggol mo, eh tinawanan mo lamang. Totoo naman, tinatawanan mo lang ang warrant of kasi alam mo naman, at alam din namin na hindi ka mapapanagot ng Pilipinas sa kasong kinakaharap mo dito sa Pilipinas. Alam po natin yon. Hindi naman tayo tanga na katulad ng mga manonood nitong si Maharluka na magpapaniwala kagad ka sa mga impormasyon na nare-receive natin dito sa harapan po ng publiko. Kinikilatis po natin ito. At ang warrant of arrest nitong si Maharluka, uulitin ko lamang, ito po ay in-issued ng Regional Trial Court ng Branch 42 dyan po sa may San Fernando, Pampanga. Ito po ay para sa paglabag sa kasong libelo. Kaya Maharluka, Sinasabihan kita na babaeng mababa ang lipad o sa madaling salita, puta. Ikaw, maharlo ka. Pag ako'y kinasuhan mo, parehas na tayong magkakaroon ng warrant of arrest. Pero walang problema sa akin kasi nandito ako sa Pilipinas at pwede akong kulihin ng ating mga kapulisan at makukulong ako. Pero syempre, meron naman akong kakayahang magpiansa kaya pansamantala din ako makakalaya habang dinidinig yung pagsasalita ko sa iyo ng mababang babaeng mababa ang lipad o oh puta. Pero ikaw, Maharlo ka, kaya mo kayang umuwi dito sa Pilipinas na ngayon, bagamat sinasabi mo sa iyong mga manonood na walang kwenta itong warrant of arrest na inisyo sa iyo ng korte, kaya mo kayang umuwi dito sa Pilipinas para idemanda si Tapuan? I don't think so ano kasi alam mo maharlo ka hindi mo ilalagay sa alanganin ang iyong sarili para lamang sa sinasabi mong mahal mo ang bayan at mahal mo ang kapwa mo Pilipino dahil unang-una hindi ka Pilipina kaya kasinungalingan para sabihin mo na mahal mo ang bayang Pilipinas at ang mga kapwa mo Pilipino ayon sa iyo dahil dugo na lamang nananalo na tayo sayo bilang Pilipino pero ang iyong pagkatao hindi ka na Pilipina pasensya na sa mga hindi po Pilipino citizen dito pero this particular topic is, is designated lamang para dito kay kay uh, Maharluka o Claire Eden Contreras. Ang libelo nagaantay sa iyo dito sa Pilipinas. Kaya kung masasaktan ka sa sinasabi ko at ipapakalat ngayon ng iyong mga supporter na sinabihan kita na isang puta o babaeng mababa ang lipad, eh marahil meron ka ng dahilan para umuwi dito sa Pilipinas at idemanda ako. Makailang beses ko nang sinabi na, isaw, na ikaw ay isang babaeng mababa ang lipad o puta. Kasi yun yung nababasa ko sa mga impormasyon na ipinararating din sa akin. Ngunit hindi ko alam kung yan ay katotohanan o kasinungalingan. Ang mahalaga, sinasabi nila kung ano yung nalalaman nila at pinararating ito sa akin at ngayon nire ko sa publiko. At ito ay paglabag sa batas sa iyong karapatan, Maharlo ka. Alam ko ang ginagawa ko. Ako ay lumalabag sa iyong karapatan sa oras na ito. Sinisira ko ang iyong puri kung meron bang kasira-sira sa iyong pagkatao, Maharlo ka. Kaya umuwi ka dito sa Pilipinas. Nang sa ganon, pumunta ka sa prosecutor's office, sampahan ako ng demanda, kasi hindi mo naman pwedeng gawin yan nang magpapadala ka lamang dito ng representative mo para sampahan ng kaso si Top 1. Huwag mo nang bulahin ang mga manunood mo kung sakasakaling ganon ang sasabihin mo. Kahit tawagin mo ang pinakamagaling na abogado na kakilala mo, hindi maaari kang magsampa ng kaso dito sa akin kung hindi ka mismo manunumpa sa iyong complaint affidavit para ireklamo si Tapuan sa kasong paninirang puri laban sa iyo. And nilalagay ko ngayon ang sarili ko sa alanganin kasi ang reason ko lang dito is para umuwi itong si Maharluka dito sa Pilipinas. At nang maramdaman niya naman kung ano po meron batas dito sa Pilipinas. Sa ngayon, nakakapag-enjoy ka dyan sa Estados Unidos dahil hindi ka Pilipina at Malabo namang puntahan ka dyan ng uh, authority para hulihin sa visa lamang ng warrant of arrest na in-issue ng Philippine Court dahil hindi ka nga Pilipina. Protected ka ng batas ng Estados Unidos. Pero alam mo maharlo ka. Alam mo sa sarili mo na hindi ka makakauwi dito sa Pilipinas kasi kapag ka umapak ka dito sa Pilipinas, ikaw ay nasasakop na ng batas ng Pilipinas. At the moment na masakop ka ng batas ng Pilipinas kapag ikaw ay umoe, i-implement sa iyo in particular ng Bureau of Immigration itong sinasabi ninyong pick na warrant of arrest. Kaya sa mga tagahanga, tagahanga nitong si Maharluka, simple lang naman, kung fake ang warrant of arrest nitong si Maharluka o Claire Eden Contreras, at sa mga sinabi ko dito, uulitin ko pa na si Maharluka isang mababaing mababaang lipad o sa madaling salita, puta may kadahilanan siya ngayon para umuwi dito sa Pilipinas at idemanda si Top 1 ng cyber libel. Okay? Challenge ko yan kay Maharluka kasi sinasabi ninyo, fake ang warrant of arrest na ito laban kay Maharluka. We don't care kung ito ba ay fake o hindi. Kasi sa amin, alam namin na ito po ay totoo. Yung paniniwala nyo na fake o hindi, wala kaming pakialam dyan. At ang pinakamahalaga kasi para sa akin, in particular, merong warrant of arrest itong si Maharluka at naniniwala ako na sa loob ng panunungkulan ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos and even kung hindi niya maaayos ang kanyang problema kay Anthony Taber, kahit si Sara Duterte ang maging presidente na pinapangarap ninyo. Pero I do not know kung susuportahan siya ng mga Pilipino, eh, baka hindi ka pa rin makauwi dito sa Pilipinas. Ano, maharlo ka? Kaya lubus lubusin mo na yung paggamit mo ng karapatan mo sa pamamahayag at paninirang puri sa iba't ibang mga individual dahil ito ay iyong pinagkakakitaan, syempre, dito sa YouTube at saka sa Facebook. May mga nagsasabi, sabi sa akin, oy maghanap ka ng hanap buhay, anak ka ng teteng kayo, Kapag kasi sinabihan nyo ako ng paghahanap ng hanap buhay, parang sinasabihan nyo rin si Claire Eden Contreras. Kasi si Claire Eden Contreras, ang sabi sa akin, wala din namang ibang hanap buhay ito kung hindi pagbablog lamang. Ano? Ngayon, kung meron mang itong ibang hanap buhay, wala akong pakialam. Ako, open ako sa public, wala akong ibang hanap buhay kung hindi pagbablog. Kasi katangahan, para magturo pa ako, kung alam ko naman na sa pagbablog ko, mas marami akong natuturuan na mga manonood po natin, ang layunin ko sa pagtuturo ay maging masaya, ma-impart ang aking kaalaman sa aking mga estudyante na ginawa ko na sa mga nakalipas na panahon. Pero dahil nga nagbabago ang takbo ng panahon at meron tayong komunikasyon, katulad po ng social media, YouTube at Facebook, mas napapalawa ko ngayon yung pag-share ko ng kaalaman sa aking mga manonood at hindi lamang partikular sa mga estudyante ng criminology kung hindi sa lahat ng aspeto ng buhay ng mga individual na manonood po natin. Kahit paano, kahit ganito lamang ang aking nalalaman, natututo sila. Kaya bakit ko ipagkakait ngayon yung hanap buhay na ito na ginagawa ko at hindi lamang iyon. Malaki ang blessing na tinatanggap ko dito sa pamamagitan ng pagbabayad sa akin ng Facebook at saka ng YouTube. Wala akong pakialam sa mga sinasabi nyo na ako ay bayaran sapagkat hindi naman po iyon totoo. Tulad ng sinasabi ko, kung meron mang bayagang vlogger bayagan. I'm sorry, bayaran. Naging basto sa nabanggit ko. Kung meron mang bayarang vlogger, eh di ba lagi kong sinasabi dito, mamatay na ang mga bayarang vlogger. Hindi ko naman sasabihin yan kung sarili ko, ikokondem ko. Ano, kasi alam ko sa sarili ko na ako ay hindi bayarang vlogger. Kung meron mang nagbabayad sa akin dito, ang Facebook yon at saka ang YouTube. But going back, dito kay Maharlo ka, ipagpalagay natin na hindi po siya binabayaran ng kung sino-sino. Pero alam natin na ang ginagawa ni Maharloka mga tangahanga nitong si Claire Eden Contreras ay pinagkakakitaan din itong YouTube at saka Facebook. In fact, tuwang-tuwa siya pagka maraming manonood sa kanya kasi bakit? Kumikita ang kanyang programa. Kumikita ang kanyang content. Kaya dinidiscourage ko kayo mga tol. Kahit kino-content ko itong si Maharloka Never akong nanood sa mga video nito. Never ko tong pinanood. Kung sakali man na kailangan kong panoorin ang kanyang video, i-click ko lamang yung particular na video, right click, tapos link, copy link, and then i-download ko yung video niya at panonoorin ko sa sarili kong browser. Nang sa ganon, hindi ako makatulong sa views nitong si Maharlo ka. Kasi ayoko kay Maharlo ka eh. Tapos panonoorin ko siya, dinatutulungan ko siya, Ganon kayong mga tangahanga nitong si Maharlo kay. Sugod kayo ng sugod dito sa aking pi At nood kayo ng nood sa akin. Galit naman kayo sa akin. Hindi nyo alam na tutulungan nyo ako. At sinasabi nyo, wag akong, wag akong mag-vlog. Pero patuloy kayong nanonood. Ang gawin ninyo kasi, mga tangahanga nitong si Claire Eden Contreras. Para tumigil ako sa pag wag nyo na akong panoorin. Pero malabong mangyari. Kasi may manonood at manonood sa akin. Nandito... Sina Janet A. Ladra, sina Mami Best Friend, si Bunny Dean, Tina Sales, o oh, at Christian Boy, kung sino-sino pa na mga kilala po natin, sina Ate Josephine Makatula, oh, lagi silang nanonood dito sa programa ko. Eh hanggat may nanonood kay Top 1, patuloy lamang ako sa aking programa. Dahil sa ganitong kaparaanan, na ipagtatanggol ko na si Pangulong Bongbong Marcos at the same time, kumikita pa ako dahil binabayaran ako ni Facebook at saka ni YouTube at bakit ako nababayaran? Kasi dahil sa mga manonood po ni 1. Kaya naman, huwag kayong manonood kung ayaw ninyo sa content creator. Ayaw na ayaw nyo sa akin. Kapag ka nagre-reply ako sa mga comments sa Facebook ko, nakikita ko mga tangahanga kayo ni Maharloka, pero comment kayo ng comment. Every time na magko-comment kayo, tinutulungan nyo ang engagement ng aking page. Nadadagdagan ang akin views. Pag nadadagdagan ng aking views, kumikita ako diyan. Pinapaliwanag ko sa inyo 'yan, mga tangahanga ni Maharluka, nang sa ganon hindi kayo nagmumukhang tanga kung bakit ko kayo nire-replyan palagi sa ating mga comment sections. Ganon ang purpose noon. Ano? Tapos may mag uh, merong isang matalinong uh, comment uh, tagapagtanggol na tangahanga nitong si Maharluka. Ginawa niya Tinatag nga ako sa video ni Maharluka. Tinatag nga ako, makikita ko yung reply. Aba, bakit ako magre-reply doon? E video ni Maharluka yung page ni Maharluka yan. Hindi ako tanga para doon mag-reply. Ang gagawin ko, itatag ko siya doon sa video ko. At ang ginagawa naman, pupunta doon sa video ko. Akala ko sobrang talino na eh dahil tinag ako kay Maharluka. Pero tanga din pala. Nakukuha niyo ang point ko mga tol. Ito, seryoso naman ito para sa ating mga kapwa, nagmamahal at sumusuporta kay Pangulong Bongbong. Huwag na huwag kayong manonood ng mga video ng mga vlogger na tumitira kay PBBM. Kasi the moment na panoorin po ninyo yan, tinutulungan nyo po yung mga tao na yun para tirahin si PBBM nang hindi nyo po nalalaman. Sapat na na makiusi tayo sa mga sinasabi nitong mga mapanirang tao na katulad nitong si Claire Eden Contreras. Uulitin ko, baka ilang beses kong sasabihin ha, isang babaeng mababa ang lipad itong si Claire Eden Contreras ayon sa ating mga manunood pero ayon na rin sa akin para wala nang sisihan ako na mismo ang nagsasabi babae mababa ang lipad itong si Claire Eden Contreras o sa madaling salita puta pero pinanonood ng mga tangahanga niya kaya ngayon ang lumalabas sa araw-araw na sinasabi nitong mga tangahanga niya ay puro galit sa mga puso at isipan lamang alam nyo hindi pa kayo nagsasawa na sa bawat oras, sa bawat araw, in particular, pupunta po kayo dito sa aking programa, galit ang inyong nararamdaman. Masaya ba kayo na kayo po ay puno ng galit sa inyong mga puso? Parang ang hirap naman kasi paniwalaan kapag ka ikaw ay isang normal na individual na magiging masaya ka kapag ka lagi kang galit. Walang sinabi ang mga tangahanga nitong si Maharloka kung hindi galit eh siraan ang ating Pangulo, ang ating First Lady, ang ating Speaker, si Congressman Sandro Marcos. Ngayon naman sa huling post niya, ang mag-asawang Tony Gonzaga at Paul Soriano at kung sino-sino pa. Ganito ang uri ng taong inyong hinahangaan. Araw-araw dala sa inyo galit. Araw-araw ang dala sa inyo kasinungalingan. Araw-araw ang dinadala sa inyo pag ujok na kayo ay magalit sa inyong kapwa. Hindi nyo ba nare-realize yun? Anim na taon kayo na ganyan ang mararamdaman ninyo. Kasi itong ginagawa ni Bojack TV, nitong si Claire Eden Contreras, magpapatuloy ito. Dahil hindi po ito kayang pigilan ng kahit sino man. Pero ito ang katotohanan dito mga tol. Sasabihin ko na sa inyo ang pinakapunto ng ating programa sa oras po na ito. Bakit po natin hinahayag sa publiko patuloy ang punto na ito? Ang kaso nitong si Maharloka Boljakera. Sa aking maliit na kalaman, kasi minala, minalalai tayo ng mga tangahanga nitong si Maharloka, eh. hindi masasakop ng ating batas ang pagkataon nitong si Maharloka. Pero alam naman natin na katulad ko, bread and butter nitong si Mahar Maharluka ang YT at saka kumikita ito si Maharluka ng significant amount dito sa Facebook at saka sa YouTube. Now, ang majority of her viewers came from the country. Ano, mostly sa Pilipinas. Majority po niyan, mga nakatira po dito sa Pilipinas. At pagpalagay natin, mga 30% sa iba't ibang panig po ng mundo, katulad ni Tapuan. Now, pwede bang gawin ng kampo ni Anthony Taberna na mag-request sa ating korte para ipatigil ang channel nitong si Maharloka at Facebook dito sa Pilipinas? Pwede. Ang tanong lang kung igagrant ng korte. Ano? Pwede pong gawing inisyatibo iyan ng kampo ni Anthony Taberna. Kasi patuloy, kung ang video na subject ng cyber libel nitong si Anthony Taberna ay patuloy na broadcast dito sa kanyang channel, unang-una pwedeng ipatakedown yun ni Anthony Taberna. At ang pinaka-extreme na maaaring mangyari ay i-request sa korte sa pamamagitan ng Facebook at saka ng YouTube na ang channel nitong si Maharluka at saka yung kanyang Facebook sa, sa yung kanyang page sa Facebook ay may takedown down ng nabanggit na mga kumpanya, ang Meta at saka ang Google. Ngayon, sa mga tangahanga nitong si Maharloka, maaaring sabihin ninyo, hindi yan mangyayari. Then tingnan natin, hanggat hindi nangyayari yung desisyon ng Korte kung sakasakali, there is always a hope for us na itong si Maharloka matigil sa kanyang mga mapanirang sinasabi sa harapan po ng publiko. Kasi Napaka unfair para po sa ating mga Pilipino na merong isang Claire Eden Contreras na nagpapanggap na nagmamalasakit sa bayan pero hindi naman Pilipina at hindi naman nakatira dito sa Pilipinas. Yun kaagad ang lohika dito eh. Tayo ay nasa isang barko na pinamumunuan ng ating Pangulo bilang kapitan nito. Tapos merong isang hindi naman nakasakay sa barko sa katauhan itong si Claire Eden Contreras o Maharlika o Maharloka na pilit pinalulubog ang barkong sinasakyan po natin. Katangahan lamang kung ikaw susuporta ka sa isang tao na wala naman sa barko natin tapos yung tao na yon pilit na pinalulubog ang barko natin. Kapag tayo ay napahamak, kapag ang gobyerno po natin na pariwara. Itong si Maharluka, happy pa rin yan dyan sa Estados Unidos. I-enjoy niya lamang ang kanyang pagiging US citizen higit sa lahat. Ini-enjoy niya din ang kanyang kinikita doon sa kanyang paninira sa Facebook at saka sa YouTube. Pero tayo dito sa Pilipinas, tayo ang magsasuffer. Pag nagkagulo dito sa Pilipinas, Tatawa-tawa lamang itong si Maharluka. Pakonten-konten pa ito. Tingnan nyo, nagkakagulo na sa Pilipinas. Tapos tayo, nahihirapan dito samantalang siya nagpapakasarap. Ganun ba ang gusto ninyong mangyari? Kaya mag-isip-isip kayo, mga tangahanga nitong si Maharluka. Isip-isip din kung minsan, hindi yon dahil galit kayo sa Pangulong Bongbong Marcos, lahat na lamang nang sasabihin nitong iniidolo nyo na si Maharluka o Claire Eden Contreras paniniwalaan. For the last time, sasabihin ko, baka sakaling umuwi si Maharlo ka at idemanda si Tapuan, Maharlo ka, isa kang babaeng mababaang lipad, o sa madaling salita, puta. Yan ang pagkakaalam ng ilang mga manonood dito sa atin na sineshare sa akin. Ang balita nga daw dati, bago ka nakapunta dyan sa US, mababang lipad ka dito sa Pilipinas. eh. Tapos, papalit-palit ka ng asawa dyan sa Estados Unidos. Lahat ng mga sinasabi ko, libelous, Maharlo. Alam ko yan, being a criminologist. Alam ko na ngayon, sa mga oras na ito, ako ay lumalabag sa iyong karapatan at para naman ipagtanggol mo ang iyong karapatan, maharlo ka, uwi ka dito sa Pilipinas. Demanda mo ako ng cyber libel. Maraming maraming salamat sa inyo mga tol. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe. See you always. Bye for now mga tol.